Nakakatuwa namang panoodin na rin mag-amo pare. Yung paki-follow na lang at saka paki-hit na rin yung like button na yan. Ayan, ito mo naman. Oh, galing ng aso eh. Talaga na nakabalanse. Ang cute niya lang panoodin. Nakakatuwa. Ayan, ito mo. Kahit na baha eh. Yung iba talaga eh, galit na galit sa baha eh. Talagang nag-enjoy yung mag-amo oh. Oh, galing ng aso. Galing bumalansa eh. Hindi natatakot eh. Oo. Ayan, ni e-bike siguro yung anong yun. Kagaling din ng e-bike na hindi na ano sa tubig. Thanks God for everything. Thank you for watching. God bless us all.